Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Dindy Maano. Andito po ako ngayon para ipakita sa inyo ang iba't ibang teknik ng pagpapaburp or pagpapadighay ng inyong sanggol. Ang unang teknik na ituturo ko sa inyo ay ito po yung pinaka-common na teknik. Ang tawag po dito ay over the shoulder technique. Una, dapat meron po kayong lampin at itong lampin na to ay kailangan ilagay mo sa iyong shoulder. Then, kukunin niyo po si baby. Kailangan niyo pong tandaan pag kinuha niyo si baby, dapat lagi kayong merong neck support. Okay? Ilalagay niyo po si baby sa inyong shoulder. Tingnan niyo po ng maigi. Dapat po ang dibdib ni baby ay dapat halos ka-level ng inyong shoulder. And pangalawa, ang kanyang ulo ay dapat medyo above the shoulder. Ang isang kamay po, dapat po siya ay taga-support ni baby. Ang isang kamay naman ay gagamitin mo pang pat ng likod ni baby. Tingnan niyo po na maigi. Ganyan po ang unang technique po. May mga iba pong baby na matagal po mag-burp. Minsan inaabot sila ng 5 to 10 minutes. May iba naman pong baby hindi nag-burp. Meron pong ibang baby naman na dinadaan nila sa utot. Okay po, maliwanag po yung unang technique. Ang sunod na technique na ituturo ko sa inyo, ang tawag dito ay on the lap technique. Kung saan po si baby ay nakaupo sa inyong mga hita. Ang importante po sa technique nito ay dapat po ang tamang suporta ng kanilang leeg at kanilang katawan. Ang tamang pagsuporta po ay ganito. Ganitong hawak po. Ilalagay niyo po itong daliri na to sa neck niya and then itong the remaining fingers naman sa kanyang body. Tapos si baby po ay mag-lean forward. Then yung kabilang kamay niyo na bakante po, yun ang gagamitin niyo pang tap. Madali lang, di ba? Ang isang technique naman sa on the lap pa rin, kung saan ay si baby po ay papadapain niyo sa inyong mga hita. Ganitong position po yun. Okay? Sa ganitong position po, bago po ang lahat, kailangan po ang ulo ni baby ay nakaharap doon or nakaharap po sa inyo para sure po kayo na hindi siya nasosuffocate. Okay? And then, itatap niyo po ang kanyang likod. Or, pwede rin po ganitong position pero meron po kayong neck and body support. Okay? Nakuha niyo po. Madali lang, di ba? Ang pinakahuling technique na ituturo ko sa inyo, actually ito ang aking pinakapaboritong technique. Ganito po ang paghawak. Kunin niyo si baby, neck and body support. Medyo babalik rin niyo po siya. Tapos dyan, itatap niyo na po ang kanyang likod. Okay? Sa ganitong position po, dapat po hindi nakababa ang kanyang ulo. Dapat po medyo slightly elevated. At ganito po ang pag-tap sa kanya. Nakuha niyo po ba? Ayan po, naipakita ko po sa inyo ang iba't ibang technique ng pagpapaburp or pagpapadighay ng inyong sanggol. Sana po meron kayong natutunan. Hanggang sa muli po.